so share ko lang yung nabili namin CCTV sa Lazada worth 600 plus. So 6 months na sa amin. Activated siya via Wifi. So sa kuryente hindi naman siya masayang basta meron lang 1 ampere na 5 volts. So pwede sa battery bank. So gaya nito. Ayan, battery bank. Nakasaksak lang siya sa sa 1 volt ay 1 ampere, sorry. So try natin. Later sa video makikita nyo yung mga features niya. So pagpasensyaan nyo na ang aking asawa ay may pink na battery bank pati electric pan. Actually naka-pink din ako. Ngayon sabi na Barbie. So yan, ito yung speaker niya. Pwede ka rin magsalita. Yun, nagsalita na siya. So may night vision din siya. Hook, yan, pwede nyo itali. Yan, ganyan. Power. So later papakita ko yung application niya pati yung quality niya sa gabi. So yun, I hope you watch through all the video. Thank you.